Magandang araw mga kapwa tagigenyo at sa lahat ng sumusubaybay sa Tagig City Daily Report. Ako po si Kitching at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat upang masigurong may sapat na kaalaman ang mga guro at guidance counselors sa tagig sa pagbibigay ng Psychological First Aid o PFA sa mga mag-aaral na may pinagdadaan ng mental health issues, isinailalim sila sa Mental Health Seminar ngayong araw, May 11, sa Lakeshore Activity Center. Tinalakay sa seminar ang karaniwang mga mental health disorders na posibleng makaapekto sa mga estudyante katulad ng anxiety at depression at kung paano makikita ang mga sintomas nito. Sinanay din sila sa pagbibigay ng emotional support sa mga mag-aaral na nasa crisis situation at kung paano malalaman ang mga mag-aaral na nangangailangan nito layunin ng seminar na ito na magkaroon ng ligtas at handang tumulong na kapaligiran sa mga mag-aaral upang mas maramdaman ng mga mag-aaral na mayroon silang malalapitan anumang oras. Sa kanyang mensahe, ipinaabot ni Mayor Lani Cayetano na kailangan maging handa ang guru at guidance counselors. For us to effectively implement this program, we have to understand na kailangan ready ang mga implementors. And so we want to start with you. Gusto po namin na kayo mismo ay handa, kayo mismo ay nakakakop sa mga mental, emotional, psychological challenges na nai-encounter po ninyo as a parent maybe and an educator. Dumula rin sa nasabing seminar si Natagig Care Psychotherapist Dr. Adrian Gayatao, Mental Health Program Coordinator Dr. Anna Panopio, City Psychologist Dr. Aaron Pailano, City Psychiatrist Dr. Wesley Kimbo, City Psychiatrist Dr. Jumilin Sina Perez, at the Gig Cares Head Attorney Chona Gonzalez, the Gig City Health Officer Dr. Norena Osano, City of the Gig's Executive Assistant for Health Dr. Cecil Montales, Committee on Health Chair Counselor Rodil Ticboy Marcelino. Ang heat stroke ang pinakamalubhang sakit na dala ng init ng panahon kapag ang ating katawan ay nag-overheat at hindi humuhupa sa pamamagitan ng pagpapawis dahil sa dehydration at humid environment. Narito ang mga dapat gawin upang maiwasan ng heat stroke. Dalasan ang pag-inom ng tubig. Iwasan ang paglabas ng bahay bandang 10 a.m. hanggang 4 p.m. Iwasan uminom ng alak dahil ito ay naging sanhi ng dehydration. Magsuot ng sombrero o gumamit ng payong upang may panangga sa init. Gumamit ng sunscreen. Magsuot ng mga magaan at light-colored na damit. Iwasan ang physical activity sa tanghali at hapon. Mag-adjust sa init ng dahan-dahan. Maligo ng malamig na tubig. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Tagig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Tagig Facebook page sa Instagram at Tagig City at sa Twitter at I Love Tagig One. muli ako po si Kay Ching at ito ang Tagig City Daily Report.